Welcome back mga idol. Mayroon naman tayong panibagong video. Ang ating imumukbang ngayon ay tuwalya ng baka, saka atay, saka itlog. Mayroon din tayong sauce dito mga idol. So bago tayo mag-umpisa, pray muna tayo. So maraming salamat sa aking mga subscribers, sa aking mga supporters, at sa mga silent viewers. Maraming salamat sa walang sawang panunod ng aking mga video. Kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like, and share. At pakipollow sa aking FB page, Mr. Dan Vlog. So ano pang inaantay natin mga idol? Upakan na natin to! Meron tayo ditong sauce mga idol. Ubusin natin yan mga idol. First bite. Ito yung atay ng baka to mga idol. Dami. Kain po tayo. Dami.
Last bite. Maraming salamat. See you next video. Bye-bye.